Welcome to my channel! So guys, gagala po kami ngayon. Naglalakaw kami. Naglalakad po kami in Bicol. Maglalakaw. At kasama ko po ewan ko po kung sino to, basta kasama ko lang siya. At ayun po, meron po kami isang kasama. At naghahanap po siya ng taga-tihon. Ano bang taga-tihon? I don't know. Seashell in English. So, yeah. So, Makaon? Basta makaon. Samahan nyo kami, guys. Ito po yung view natin. Oo. Hala, nakakatakot to. Parang mga bungo. Oh, di ba? Maganda. Hi guys! So, ngayon po, andito tayo sa malapit sa tubig. Wala! Guys! Nakakatakot! Ang dami parang guys, cockroach. Tanga. Road to Mabato po kami. Ito po ang aming tour guide na si Fatima. At kung kayo ay di pa nakaka-subscribe sa kanyang channel, YouTube channel, kayo na ay mag-subscribe. Ano nga ito? Kay Fat Bicolana. Halat lang, nawalat panyo ko. Dahil po high tide na, dito na po tayo. Ayan. Tatawid na po kami. Ano hararo? Oh. Yung malas. Oo. Hararom? Bako man? At ang lalim na po. Oh, ano ito? Katakot. Oh my God. This is a scary video. Ako man. Cameraman. Ano to? Bali ulit. Ito ang ligid ko. Halak ko. Bahala ka. First time ko din. Wow, what a beautiful. Hararo na. Hindi mo sa gilid, sa gilid. Diyan mo, sabihan mo. At guys, Ayan. Malalim po guys. Yun lang. kala po namin guys, mababaw. So, malalim po siya. Sige, ano pa ka? Oo. Hala! O yan guys. Dito po tayo. Oh no. Oh no. Welcome to Kabungaha. Uhaw na po kami guys. At ito na yung beach na sinasabi namin sa inyo guys. Ayan, ang ganda po. Ayan. Ayan. So, yun. Doon po tayo mag-swimming. Tapos ng Boracay. Ang puti po ng
dito. Ah, cute. Kasi ano po. Welcome, Kabungahan Beach, Namanday, Barangay Albay. So, before po, naran siya na parang bangka na nakaukit. Kaso po, ano, ang tawag dito, bumagyo, so nasira siya. Kaya, pinalitan na po nila. So, yung kasama ko. Sige na! So, mag-picture lang po. At nawa ko, pumunta na Japan. Para hindi rin siya mapigilan. Kakuyan nun, ay kahirapan.